tayo mga ka-rider sa bahay ng customer. Ayan, yung bahay na yan. So kailangan natin pumasok sa kanilang compound. So ito yung gate. Ayan yung compound. Ganda, no? Ayan yung bahay. Ayan. Bukan ulit natin mag-video mamaya pagka natata tayo sa taas, mga rider. Mamaya ulit. Ito yung gate. Whoosh. Maya ulit. One eternity later. So ito yung gagawin natin mga ka-rider. Ito yung model. So i-add ko na lang yan sa title niya. Pag na-encounter nyo pala to, ang nagiging problema is ayaw niya mag-wash. Magkakarga siya ng tubig pero ayaw niya mag-wash. So ayun, na-diagnose ko na to 3 days ago. Tapos ang finding ko is Actuator. Kakalagay siya ng 360 Actuator. So yan, sumahan nyo ako mga ka-rider. Ayan, nagagay na lang yung machine. Ayaw niya tumuloy mag-wash. So yun, i-cancel ko at pakita ko rin kung paano palitan yung parts. Ito yung piyesa na papalitan natin. Actuator. So ito siya. So balik natin kung handle siya o hindi. Sira. So yun, testingin natin mga ka-rider.
First, i-calibrate muna natin. Pag umilaw lahat, itapat lang yung light. Spinal spin. So, let's start. So yun, nagwawash na siya. So ibig sabihin nag-work na yung clutch, yung actuator na. So ito, kailangan na natin ma-secure yung drain hose. Ayun, natapos niya yung calibration, cycle complete. Ibig sabihin, hindi na siya ma-interrupt. Yung buong cycle niya, means lang na wala na problema sa mga pyesa. So, pwede na natin i-select kung saan ang cycle ang gusto mo. Pwede na siya maglaba. So yun lang mga ka-rider, mabilis ang video, tutorial na rin paano pagpalit ng actuator. Ito yung pyesa, actuator ang tawag dito, pero ito yung nagsisilbing clutch ng gear. Ito yung nagsiswitch ng spin and then washing cycle. May electronic din to sa loob. So yun lang. Sana nakatulong mga ka-rider yung konting video natin today. Dahil wala na akong may content sa aking YouTube, isipan kong mag-video sa vlog. Dito mga suwasip ng motor. Ayun. Babush, mamaya ulit. So ipakita ko pala, nagwawash na machine. Kaya lang pag bubuksan mo kasi yung door nito ay sihinto siya, no? Ayan. Pero maglalaban na talaga siya. So singilan na mga ka-rider. Nakalabas na tayo sa bahay ng customer. Ang ganda ng bahay mga ka-rider, parang king. So magwi-withdraw lang si sir, wala siyang cash. Dito ko yung kanilang compound. Mayaman to si sir. Kaya businessman siguro to si sir. Ang ganda ng tamar. Itik na itik yung bunga. So may ulit mga ka-rider, singiling ko lang tong si sir and then proceed na ako sa isang customer pa. So 3:20 na ng hapon, August 6, 2021. Sobrang init. Dito ko natatapusin mga ka-rider, no, yung aking vlog for today. Babush.